alam mo, ako naman, masasabi ko kasi medyo bagets pa kasi si ate, oo, 'di ba? si mama, So, oo. talagang dadaan talaga siya sa mga ganong eksena. Pero kung tipong yabang at yabang lang din naman, talagang pagdadaanan naman natin lahat 'yan. Dumaan ka ba sa ganun? Dumaan ako dyan. Oo. Nagkaroon ako ng face na ang yabang-yabang ko. Feeling ko ang taas-taas ko, ganyan. Oo. Feeling ko kakaiba ako. Ako lang yung nag-iisang one and only, ganyan. Oo. Siyempre, dadating din naman talaga ang oras na sasampalin ka ng katotohanan. Totoo. Na number one, you're replaceable. Totoo yan. Number two, like may mas magaling sa'yo. Oo. Diba? May mas magaling sa'yo, may mas Laging maganda may sa'yo. mas- totoo yan. Laging may mas. So, alam mo yon. Totoo At yan. some point, kapag nalaman mo ng yung experience mo na yon, it's either hahumble ka or mas toxic ka. Eh ako, medyo nakapon ako ng onte. So, ayan. Medyo humumble ng onte. Yun.